Okay, check mic testing. Check mic testing. Magandang hapon po ng Sabbath. Check, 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 check. Check mic testing. Hello, mic test 23. Magandang hapon po, magandang hapon po. Ladies and gentlemen, yan. Parang masyadong malagong. Check mic testing. Check, check. Hello, mic testing. Mas madali ng pakinggan, hindi masyado mabigat. Parang gumanda yung sounds nyo. Sa ikot-ikot lang po yan dyan. Kung alam nyo kung ano yung pangit, ikutin nyo nang ikutin hanggang gumanda. Kailangan nyo ng maraming eksperimento po. Tayo po ay manalangin, mga kapatid. Our Father in Heaven, we praise you, Lord, for the Sabbath day. For you have given us a whole day to spend time with you. Spend time with your word, with the Holy Spirit, and with our fellow children of yours, the church members, Lord. We ask that you forgive us from our sins. Be merciful to us. Please give us wisdom and understanding as we study your word, as we study how to accomplish your mission here on earth, how to use our talents and interests for your glory, and what attitudes we have to be so that you can use us. Thank you for hearing our prayers and for forgiving us from all our sins. In Jesus' name we pray. Amen. Okay. Ang ating pong... Okay. Ano bang gagawin natin ngayon? Salamat po ng marami sa maraming pagkain kanina po. Ako po ay akala ko tuna yun. Pero hindi naman pala tuna. Ano pala yun? Santol. Meron palang tuna na santol. Tuna ng anang vegetarian. Okay. Ano bang gagawin natin ngayon? Katulad po kaninang umaga yung sinabi ko po, mainly in-invite po ako ni Brother Neil dito. Sabi niya mag-media seminar daw po tayo. Siguro nakikita niya po ang inyong mga interest at ang possibilities na pwede natin gawin. Kaya lang, nahihiya naman ako sabi ko sa kanya, nahihiya ako mag-lecture ng masyadong technical pag Sabado. Kasi masyadong ang technical. kiniisip ko, yung pwede ba tayo mag, sa bagay gagamitin namin, gagamitin naman sa church, di ba? Iniisip ko rin tuloy, yung pagdodoktor, gagamitin mo rin naman sa gawain. Ibig sabihin, pwede ka mag-aral din na magdoktor pag Sabado. Parang hindi naman yata. So, ayaw ko na lang magturo masyado. Pero, marami namang pong parts ng media ministry ang nandun sa Bible. Kaya yun ang tututukan natin masyado. Pero pag lumubog na yung araw, tapos nandyan pa rin kayo, at hinimok kayo ng banal na espiritu na gusto nyo talagang matuto, gumamit ng camera, ganyan. Gumamit ng paano pagandahin yung tunog dun. Kahit na hindi naman talaga maganda yung boses ko, paglabas dyan sa speaker nyo, ganda na. Oh, di ba? Paano namin nagawa yun? Oh, di ba? Kasi maraming magagawang magic. Okay. Di pumunta tayo dun. Pero dapat maintindihan muna natin po, mga kapatid, yung ating mensahe na, bawasan natin ng konti kasi humihinghing na yung high. Yung ating... Check mic test. Hello, mic. Hello, mic. Yan. Yung ating mensahe at saka yung prinsipyo kung bakit tayo nag-media ministry. Sa YouTube at saka sa Facebook. Sino po dito ang nanonood ng YouTube once a week? Bakit kayo tumatawa po? Ibig sabihin, once a day. Sino once a day nakakanood ng kahit isang YouTube? O every hour? Sino po ang paggagawa ng assignment sa YouTube titingin? Sa Google? Okay. Sino po ang walang Facebook dito? Maniwala ako sa inyo.
O wala kayong friends? O sinasabi niyong wala dahil marami kayong account, hindi niyo alam kung alin. Sino po ang hindi nakakaalam ng ng YouTube at Facebook? Okay. Okay. Bakit kayo nasa YouTube? Ay, sino ang may channel sa YouTube? Ay, ang dami. Ulit nga. 1, 2, 3. Yung may channel sa YouTube, bibigyan ko ng camera na malaki. Yan. Sige nga, taas ng kamay. O, makinig kayo hanggang dalawang araw na lecture to. Pag napakinggan nyo lahat, papahiramin. Hindi ako namimigay pala, sorry. Nagpapahiram lang ako. Oo. Oh. Pero kailangan ko muna kayo turuan kung paano gamitin. Kasi baka sirain nyo yan. Hindi naman sa akin pala yan, sa tatay ko yan. Hiniram ko lang. Mas madali kasing bit-bitin yan kaysa dun sa isa. So, ayun, maraming, parang 10 yata yung nagtaas ng kamay na may YouTube. Ilan ang subscribe? Okay, ituro nyo na lang kung sino ha. Sinong pinakamaraming subscriber na kilala nyo dito? Pakituro nga. Okay. Kasi alam ko walang nga amin na marami sang subscriber. Kasi humble tayo eh, di ba? Yes. Huwag natin ipagmalaki. Sabi sa Bible, payagan mo na yung ibang ipagmalaki ka. Huwag mo lang ipagmalaki yung sarili mo. Oh, let others praise you. Anyway, ito ang problema. Bakit nag-i-error? Andali lang. I-export ko na lang to sa PDF. Nakalimutan kong isolve ito. Okay. Tapos yung PDF ang ating i-open. Nako, Internet Explorer ang pang PDF. Full screen F11. Ah, pwede pala yan. Paano i-next? Ganun. Oh, pwede. Hindi yata na-save yung aking modification. Sige na lang. Okay po. Ayan. So, sabi po ni Daniel, nung kinukonsulta siya ni, sino na ngayong nanaginip na nakalimot? Yan. Si Daniel kasi vegetarian. Si Nebuchadnezzar, Babylonian. Kaya nakalimutan niya. Sabi ni Daniel, sabi ni Nebuchadnezzar, ma-interpret mo ba ang panaginip? Sabi ni Daniel, hindi naman dahil sa binigyan kami ng katalinuhan na mas marami kaysa katalinuhan ng iba, kundi para malaman niyo, o hari, ang mangyayari sa inyo in the future. Okay. So hindi niya inaamin diretso na mas magaling siya kaysa iba, kundi ang sabi niya, hindi naman sa mas magaling kami sa inyo, kundi binigay lang, pinaalam lang sa amin ang panaginip at ang interpretasyon para sa inyo. Oh, therefore, ganun din po sasabihin ko. Marami akong nakita sa media ministry, marami akong na-experience, hindi para magmagaling ako, kundi para matulungan ko kayo. Oh, okay? Mabuti na lang nakikinig ako ng MP3 dun sa van. Narinig ko, ganun pala yung attitude ni Daniel. Kahit na siya mas magaling kaysa dun sa iba, sabi niya, para sa inyo itong binigay ng Panginoon sa akin. So, ganun din po ang ginagawa ko. Ini-interview ko yung mga kaibigan ko sa media ministry at saka tinuturo ko rin sa iba yung mga narinig ko. Kasi hindi naman ako professional devcom o kaya masscom o kaya video production o kaya something. Ang pag-aaral ko po sa AUP ay computer science. Paano mag-program ng mga software, maggawa ng mga website, etc. Oh, yan na ang mga unang cameraman natin. Oo. Yan, oh. Hindi talaga sila makakatiis. Sabi ko po, kasi po sa Joel 2, and your sons and daughters shall prophesy. Ayan. And the Spirit of the Lord shall be poured out unto all flesh. And your sons and daughters shall prophesy, your old men shall dream dreams, your young men shall see visions. Oh, kaya yung young people,
may vision, may camera sila, vision, di ba? Video. In other words, video. Nakakakita sila ng maraming YouTube. Kaya lang, minsan mali yung nasa YouTube. Okay, so sa PIC po, nagla-livestream kami doon ng ilang taon na. Noong ilang taon pa po, nagsimula kami mag-livestream, ang viewer namin ilan? One. At least may one viewer kami. Kaya lang, namatay na yung aming one viewer noong isang buwan. Kaya pala kami may one viewer kasi hindi siya makasimba. Yun si Sir Guyo, yung aking teacher sa pin ng high computer. Yung nagturo sa akin kung ano ang computer. Si Sir Johnny. And namatay na siya noong isang linggo. So, hindi na one viewer kami. Ano na? 150 na! Wow! Praise the Lord! So, marami pong nagtatanong paano kayo nag-livestream, ano ginagamit nyo, ganyan-ganyan. And maganda example po yun. Kung gusto nyo talaga makita, pumunta kayo dun sa pagsabado at umupo kayo dun sa likod ng mga taong nagkukuting-ting. Marami sila dun. Ayan po. Pero, dati wala kaming masyadong tumutulong dun. Ako lang, yung boss ko, at saka yung co-worker namin. Pag umalis ako, nagreklamo sila. Wala ka lagi. Sabi ko, tinawag ako ng banal na espiritu dun sa kabilang church. Alam nga naman, hindi ako pupunta dun. Cameraman lang ako dito. Dun, magpipreach ako. Mas kailangan ako dun. May 2,500 naman na audience dito. Hindi sila mag-camera kung gusto nila. O, di ba? Pero mahirap maghanap ng volunteer. So, ang ginagawa ko po, para humanap ng volunteer, nilalabas ko talaga yung camera ko. Ako talaga nag-camera dun. Nakikita-kita ako ng mga estudyante, kilala nila ako na ako yung nagka-camera. Minsan kahit meron pa akong part, dun ako nang gagaling sa camera, lalakad lang ako punta sa stage. Ako na rin. Pag tapos ko, baba ulit dun sa camera. Kasi pag pumunta ka sa church, uupo ka lang dun. Ang boring-boring kayo umupo dyan. Tingnan nyo yung ginagawa. Natutulog lang kayo dyan, no? Mahirap ang walang ginagawa, di ba? Pero pag tumutulong ka sa gawain, ayun, masaya. Kasi yung mga walang ginagawa, hindi yun masaya. Marireklamo lang yun. Pero yung mga ginagawa, masaya. Di po ba? Subukan niyong wag bigyan ng gagawin yung mga anak nyo. Kung ano-anong gagawin nila. Pero pag binigyan nyo ng gagawin, masaya sila. Nabasa ko yan sa child, sa Ellen G. White. Masaya pala yung mga bata pag may ginagawa. So matagal ko pong pinapanalangin yung mga estudyante ko na tumulong sa church. Kaya lang, mga engineer sila. Nagtuturo ako sa ECE, Electronics and Communication Engineering, kahit hindi naman ako ECE. Kasi mahilig ako mag-program ng Arduino at saka ng Raspberry Pi. Meron bang engineering dito? Lumipat na kayo sa AUP. Anong klaseng engineering ang... Ah, wala kaming ganyan. Meron lang ako drone, pero malayo pa yun. Nahihiya rin ako magpalipad pag Sabado. I mean, bawal naman kasi umuulan, di ba? Drizzling. So, sinong gusto magpalipad ng drone dito? Pagdating natin sa langit, hindi na natin kailangan ng drone. Tayo ang lilipad mismo, hindi nalulobat. Oh, di ba? Kasi nagpapalipad ako ng drone, 20 minutes lang yun, lobat na. Pero pag nasa langit tayo, hindi tayo malobat. Lilipad, ang ganda kaya magpalipad ng drone. Nako. Ang saya-saya. Kahit na wala pa akong kilalang merong may-ari ng drone na hindi pa nag-crash. Okay. So, matagal ko pong pinanalangin yung mga estudyante ko na makonsensyang tumulong. Kasi wala naman akong karapatan. Hindi nga ako engineer. Nagtuturo lang ako doon ng computer subject sa engineering department. Tapos sabi ko, tulong kayo. Parang hindi sila nakikinig. So, siyempre, pag every class, yun ang maganda pag pumasok kayo sa AUP. Papanalangin ko kayo araw-araw sa klase ko. Pag may 24 weeks, two times a week ang class, di mga 48 na panalangin. Kung ako yung teacher nyo sa isang subject, ako ang dalawang subject sa akin, di ilan ang dalawang 48? 1892? Tama ba? Oh. 96? Oh, napanalangin. Ewan ko pa kung hindi pa masagot yung panalangin. So,
Pinapanalangin ko ang mga estudyante ko na makonsensya. Tapos sabi ko po sa kanila, alam nyo, yung mga may PhD at mga may masteral, mayayabang na yan. Hindi na yan tumutulong sa church. Nakaupo lang yan. Sabi nila, oo nga sir, no? O, kaya, sabi ko, yung mga engineer kaya, tumutulong kaya yun? Ah, pagka next meeting, sabi nila, sir, turuan mo kami mag-camera. Hanggang ngayon, nakakatakas na ako sa AUP. Sila ang nagka-camera doon. Kasi nakonsensya sila ng banal na espiritu na gamitin yung kanilang talent, actually interest. Kasi nga, di ba, lahat ng tao kayang umupo. Eh, upo pa ba tayo dyan? Ano pang ginawa? Di, tumulong tayo. Minsan pumunta po ako sa Pasay. Sa, nagdadrive ko yung mga maraming pastor. Pastor Paul, pumunta ko sa Pasay. Nakaupo ako dun sa likod. Umakyat yung taga-Hope Channel. Yung taga Mindanao, sabi niya, Sir Win, kilala niya ako kasi pag Media Ministries, makakilala naman tayo lahat. Kaya ako nga nakilala to si Brother Neil dahil sa Media Ministry. Sir Win, tingnan mo to. Tinignan ko yung cellphone niya, kinokontrol niya remotely yung computer dun sa Hope Channel. Sabi ko, ano yan? Naka-live kayo. Oh! Yung PIC na live sa Facebook, nila-live nila sa Hope Channel. Oh, sabi ko, mga estudyante ko yan, nagpa-practice lang yan. Sabi niya, maganda naman eh. Sabi ko, kasi, pre-practice namin yan ng Wednesday at saka Friday. Actually, kaya kami nagpa-practice kasi pa sa week of prayer. Kaya kami nagpa-practice para sa week of prayer para every Sabbath may magbibideo. Kasi pag wala yung mga estudyante, yung boss ko mag-set up ng audio, yung boss ko mag-set up ng video, yung boss ko pa magka-camera, siya pa mag-switch, siya pa magtitiklop lahat. Kawawa naman si Sir General. Pero ganun siya kasi pag wala talagang dumating, siya lahat gumagawa. Siya pa nagdo-donate ng mga kulang-kulang na gamit. Kaya, ang hinahanap ko sa Media Ministry na magandang tulungan, at yun ang clue, yung pinakamaraming, okay, sino po dito pakituro ang pinakamaraming nagagastos sa mga kagamitan ng church? Ituro nyo nga. Malamang yun yung pwedeng pagkatiwalaan dito ng mga gamit. Kasi siya mismo ay inubos niya yung pera niya. Ayan, yan yung isang mga sign pag marami kayong ginagastos sa gawain. Where your treasure is, there your heart will be also. Okay. So, yan po. Ngayon, kaya marami nang nag-volunteer doon. Kaya lang, gagraduate na naman sila. Kailangan na naman naming manalangin at maghanap ng volunteers. Kasi pag mag-seminar kami, actually, ang dami na namin gusto mag-volunteer. Kasi nakikita nila, ang saya-saya. Pag ang ganda pa ng shot, sabi nila sana ako nag-shot nun. Minsan, nag-camera po ako sa harap ng church dito. Sarap. Tapos concert, ang ganda pa na mag-camera sa harap kasi lahat ng close-up mo, kitang-kita talaga yung skin tone. Nakakatsamba ako, ang dami. Pag sinit sa akin yung camera, ang ganda-ganda ng shot. Hindi naman ako marunong actually, nakatsamba lang ako. Sabi, pagkatapos ng concert, sabi ng mga tao sa akin, Sir, turuan mo kami mag-camera. Oh. So, ano yan? Gaya-gaya lang yan. Monkey see, monkey do. Okay. Ayan po. So, maraming panalangin. Siguro, marami rin nanalangin sa akin para magsipag ako sa church. Baka yung magulang ko, ganyan-ganyan. Tapos ito pong mga kaibigan, kilala niyo ba si Kuya Johnson? Anikan? Nakita ko sila nung sa kapitulo versikulo pa sila. Nakita ko sila sa TV, sa 3ABN. Sabi ko, uy, mga kaibigan ko to ah. Ito yung nagrerenta sa akin ng speaker. Kasi nagbebenta sila ng debate na mga DVD sa AUP. Wala silang speaker, nagrenta sila sa akin. Parang 50 peso per day ata yun. Pinarentan ko lang. Sabi ko, ano bang... Tapos nakita ko sila sa TV. Sabi ko, ba't ko ganyan tunog nyo? Para kayong nasa kuweba. Eh, friends ko sila, ginaganon ko lang sila. Para kayong nasa kuweba. Eh, hindi namin alam gagawin, sir. Saan ba kayo nag-shooting? Doon, sa Paranaque. Punta ako, nakita ko, malaki pala yung church nila. Pag malaki po ang church, malakas ang echo. Kasi yung travel ng sound, hindi yan kasing bilis ng light. So pag malaki yung church, na-travel yan, tatama sa pader, babalik. Tapos babalik. Pag walang tao yung church, tumatama sa floor, tumatama sa buong paikot-ikot yung tunog. Pag may mga tao, at least pag tumama sa inyo, na-absorb nung damit at saka nung malambot na balat, nung buhok, kanyan.
Pero pag puro semento yan, lalo pag tinanggal yung parang nasa kuweba. So nilagyan ko ng mga pader. Nawala yung echo pa sa paligid, kaya lang yung sa paakyat. Hindi ko matanggal. Hindi ko naman matakluban. Tapos gumamit ako nung noise gate. Oh, yung noise gate. Yun, naayos na namin. So pag tinignan nyo yung credits nung kapitulo, versikulo, yung unang mga 300 episodes, nandun nilalagay nila yung pangalan ko, nakalagay, audio engineer. Ay, sound engineer. Oh, akala nyo naman kung tanong sound engineer, ako lang pala nagkabit ng mic. At natanggal ko yung echo nila parang kuweba, kahit nasa kuweba sila. So, tuloy, akala nila marunong talaga ako sa audio. Yun naman pala ay nagkakabit lang ng mic. Yan po. So, mahilig ako sa audio. Ako dati ay mahilig sa rock music. Kaya lang, sinong mahilig sa rock music dito, huwag kayo magtaas ng kamay. Rock music. Dati mahilig ako sa rock music. Kasi yung uncle ko, malakas yung sound system. Tapos, humiram din ako ng sound system. Tapos, pag nagpatugtog ako dati sa AUP, gumagaralgal yung aming screen. Gumaganon. Sa lakas ng bass. Tapos yung kapitbahay namin, sumisigaw. Oy! Sa AUP na kami yan, ha? Pero, pinapabaya, hinihintay ng Diyos magsisi ang kanyang mga anak. Video, ayan po. Ako hindi po dati mahilig sa video, kaya lang dahil nakinabang nga ako dun sa mga GYC videos, tsaka yung mga kila Pastor David Gates na mga video, gusto ko na rin gamitin yung video. Hindi ko alam kung nasabi ko na sa inyo kanyang umaga. Yung ginamit ng Diyos upang malapit ka kay Jesus Christ, yun din yung gusto mong gamitin para malapit ang iba kay Jesus Christ. Kaya kung kayo ay nabinyagan sa Bible study, gusto mo rin mag-Bible study, sir. Di ba, sir? Saan na si Sir Cyril? Si Sir Cyril ba yun? O hindi? Wala. Nag-Bible study. Yan. Kung kayo ay na, halimbawa kami, nainganyo kami sa ministry dahil nanood kami kay Pastor David Gates. Oh, tuloy kami ngayon, parang ganun gusto rin pa rin namin gawin. Extreme faith, di ba? Tapos dahil yung mga kasama namin, hindi nila naintindihan yung ginagawa nila. Alam nila ginagawa nila, pero ako kasi komsay, alam ko computer ang laman yan. Yung sensor niyan, yung codec niyan, yung file niyan. Mas marami akong explanation ng konti. Kaya gusto kong tumulong kasi sila minsan di nila nag-aaway-away na sila. Kasi wala sa ilang technical background. Pero na-explain naman yan. Automation, ito kasi tamad tayo, gusto natin automatic. Oh, sa programming. Tapos software, ayan po. At ang pinaka-goal ko po sa media ministry ay maging available ang Adventist messages sa YouTube at sa internet sa iba't ibang lingwahe. Kasi yun nga, sabi ko kanina, kapag nag-search na yung mga tao, dapat mahanap na nila yun dun. At dapat matagal na yun nandun, kasi pag matagal na yun nandun, marami ng link papunta dun. Di ba sa YouTube po, pag nagtingin kayo, tapos meron suggestion dito sa side, meron isa 1 million views, yung isa 100 views. Alin ang kiklik nyo? Yung 1 million. Paano nagka 1 million yun? Nauna yun. Malamang. Yung quality siguro maganda rin. Pero pag malaking part din yung mauna. Ayan po. So, alam niyo po kung bakit ito ang gusto kong mangyari? O gusto kong tulungan ang mga church na mangyari yan? Kasi nagka-success ako ng kunti dyan sa tulong ng Diyos. In-upload ko yung 23 na sermon na Discovery 08 ni Mark Finley. Kasi ma-download mo naman yun. May link na download. So hindi yun piracy, ha? May download link sila eh. Dinadownload ko, in-upload ko sa YouTube. Nakita ko po mga kapatid, ang pinaka-popular na video nung 23 na sermons ay yung Mark of the Beast. 666 Mark of the Beast. So sabi ko dun sa aking kaibigan na tricycle driver, Kuya Jun, baka gusto mo itopic ito. Kasi sa Mark Finley videos, ito ang pinakamaraming view. So nag-research siya. Si Kuya Jun po ay kaibigan kong, ewan ko kung nakarating na siya dito, Lumingkit. Nakarating na siya dito? Ah, yung parang kapatid niyo, sir.
Yun yung mararaming views, mga katulad nyo, sir. Kaya baka gusto mo mag-sermon dito. Si Ted Wilson, maraming view rin yun. Sino pa? Si Doug Bachelor. Kita nyo na may similarity sila. So, sabi ko kay Kuya Jun, 666, Marco Davis, Kuya Jun, baka gusto mong try. So, tinanay niya po. Ay, si Kuya Jun po, mahaba siya mag-sermon. Kung ako hanggang 11:30, siya pag nalito siya, siguro 1:30. Hindi, pinuputol naman niya yung sermon niya pag alam niyang nagutom na yung mga tao. Kasi matanda na rin siya eh. Nagugutom na rin siya agad. Pero mahaba siya mag-sermon, minsan nakita ko siya dun sa isang church. Alam niyo mga kapatid, ang media ministry, aaminin ko sa inyo, hindi ko alam kung anong ginagawa ko. Ang Diyos lang talaga ang nagpapanagpo at ng mga tao at ng mga ministry. Yan ang observation ko. Malay ko ba? Gusto ko mag-media ministry? Hindi man ako marunong mag-sermon. Bumili ako ng camera na maliit. Wala naman ako ma-video. Kasi pag bibidyohin ko ang sarili ko, hindi ko naman magustuhan yung na-video ko. Hindi ako kumbinsido. So, kaya ako binibidyo yan, parang CCTV lang yan. Kaya kahit hindi ako makita, okay lang. Basta marinig. Pinupost ko lang para pag may nag-accuse sa akin, uy, kung ano-anong sinabi mo dun. Sabi ko, panoorin niyo yung video. Saka para matakot din ako na kung ano-anong sabihin ko na may naka-video. Kasi kailangan natin ng dapat responsible kasi nasa sinasabi mo. Hindi kung ano-anong sasabihin mo na hindi ka sure. Kasi sabi sa church manual, pulpit, not forum. Okay, di ba? Sabi sa church manual po, yung pulpit, yung mga sigurado natin, ang sabihin natin dyan, yung mga hindi sigurado, dun sa forum. Yung forum, ayun, maraming theological forum sa IAS, lagi ako nag-a-attend. Doon, magtanong ng kahit anong question, mag-present kahit mali, tawanan na lang. Pero sa church, pulpit, not forum, sabi sa church manual. Kaya nire-record ko rin dyan. For my own safety from accusations. So, nirecord ni Kuya Jun, 666, Mark of the Beast. Oh, paano ko siya natagpuan pala? Kung paano ng Diyos pinagtagpo kami? Nag-preach siya dun sa isang church dun sa baba, sa ng AUP, sa labas. Ako po ay mahilig mag-drive ng mga estudyante. Kasi sa PIC, punong-puno na kami dun. Walang maupuan. So, nag-aabang ako sa gate ng mga estudyanteng papunta somewhere. Saan kayo pupunta? Sige, sasama ako. Kung may sasakyan ako, siyempre gusto nila sumama kasi makatipid silang pamasahe. Pumunta kami dun sa isang church na maliit, tapos dumating ni si Kuya Jun, siya ang preacher. Nakikinig ako ng sermon niya po. Alam kong hindi niya natapos yung sermon. Pinutol lang niya. Sabi ko nun sa kaibigan ko, sabihin mo nga yung preacher, baka gusto niya mag-preach sa bahay ko. Kasi may camera ako na pang-record. Yun pala po, si Kuya Jun, matagal na niya gusto mag-record. Bumili siya ng camera, kaya lang, nare-record niya yung picture, yung sound, nasa kuweba. Hindi niya maintindihan yung sarili niyang boses. Hindi siya marunong sa audio. Kasi yung camera niya man, wala namang audio input. Okay, tip number one. Pag bibili kayo ng camera, dapat yung audio input, may saksakan ng mic. Huwag kayong bumili ng camera na wala saksakan ng mic. Kasi sabi ng kaibigan kong nagtrabaho sa Hope Channel, mas mahalaga daw ang audio kaysa video. Sabi ko, Sabi niya, tingnan mo sir, pag naririnig mo, pero hindi mo nakikita, naiintindihan mo pa rin. Pero pag nakikita mo, walang tunog. Nanonood ka lang, wala kang naiintindihan, unless may CC, closed caption. So, ayan, walagyan nyo ng, yung camera dapat may audio input. Tapos nag-record po siya. Sabi niya, matagal ko na sir gusto mag-record, bumili ako ng camera. Pero wala ako, hindi ko maayos yung sound. Sabi ko, ayos, interesado ako sa sound. Kini-criticize ko nga yan yung HCBN dahil minsan yung sound nila putol-putol. Oh, nakikialam pa ako sa kanila, no? Tapos, di nag-record kami. Ang record po namin, katabi niya yung projector screen. Wala pa akong switcher nun. Kaya lang, ang liwanag ng projector screen. Sa sobrang liwanag, ito po, anong kulay yung projector screen? White. Anong kulay yung experiences? Ayan. Anong kulay po yan?
Black or white? Ito. Mas white. Yung experiences dyan, white yan, di ba? Ay, black yan. Pero pareho lang yan ng black eh. Mahirap talaga maintindihan. Ibig sabihin po, yung white, pag walang ilaw yung projector, kapantay nun yung black pag may ilaw yung projector. Tignan nyo, itong experiences, black ito. Ang liwanag dyan, kapareho lang nung nandun no, sa taas. Di ba po? So ibig sabihin, pag tumabi ako sa projector, katulad yan nakikita nyo sa camera ngayon, yung projector, puti, ako, wala, hindi na makita. Itim na, kasi maitim na nga ako. Tapos yung puti doon, itim pa yun ng projector. Tapos maliban pa doon, yung puti ng projector, mas puti pa. Kaya, ini-edit ko yung video, pinapadilim ko yung projector para lumiwanag si Kuya Jun. Ang daming view! Sabi ko, Kuya Jun, ang daming nag-view ng YouTube mo. Record ka pa? Record naman siya. Halos gabi-gabi kami nag-record. E nagtatrabaho ko pag-araw. Pag-gabi, alas 8, record na kami. Hanggang alauna ng gabi. Yan lang ang panahon eh. Ay excited na excited talaga kami. Habang nakarecord po siya ng 60 na episodes sa bahay ko. Ano lang. Tapos yung pinakasikat, yung 666 and Mark of the Beast. Sabi ko po, bakit kaya sikat yung, mas sikat pa yung 666 at marka ng hayop ni Kuya Jun kaysa kay Mark Finley? Bakit kaya? O ito, kaya gusto kong ma-promote at saka mag-try kayo po. Bakit po kaya mas sikat pa yung marka ng hayop ni Kuya Jun kaysa yung Mark of the Beast ni Mark Finley? Yun pala po, maraming nagsisermon ng Mark of the Beast sa YouTube na English. Si Doug Batchelor, si Mark Finley, lahat ng Adventist at saka hindi Adventist, meron din sila. Pero nung tinype ko sa Google, marka ng hayop Tagalog, isa lang ang lumabas sa buong mundo. Si Kuya Jun lang. So lahat ng gustong manood ng tungkol sa marka ng hayop, yung Tagalog version, dun pupunta sa kanya. Wala silang ibang choice. Kasi ang ginawa ko, nag-sermon din ako. Ako rin, nag-sermon din ako. Marka ng hayop, in-upload ko rin. Kaya lang, yung kay Kuya Jun, 58,000 view. Yung sa akin, 200 lang. Bakit kaya? Siguro mas magaling manalangin si Kuya Jun. Oh. Kasi po, ang na-observe ko, ang madaling tulungan sa media ministry ay yung mga taong sanay na mag-Bible study. Sabi sa gospel workers, yung mga alam na nila, kasi tayo, pwede natin basahin yung theology sa slides, sa Bible, yun sa likod ng Bible. Pero yung taong alam nila kung paano kitunguhan yung mga tao, alam nila yung puso, kung paano mag-convince, ganun. Sa dekada-dekada na nilang paglilayman, yun yung madaling tulungan. Kaya pag meron kayong mga ganun dito, yun yung i-record nyo. Productive na sila sa evangelism nila, sa totoong buhay. Pag nilagay nyo sila sa camera, oo, makakatulong. Kaysa mag-iisimula pa kayo from scratch, i-record nyo ako. 200 lang manood sa akin. Yung dekada-dekada ng naglilayman, ano po, tens of thousands na. Kaya po, ini-encourage ko lahat ng Adventist, libre naman yun, mag-record sa cellphone. Yung cellphone nyo ngayon, mas maganda pa yun din sa camera ko eh. Nasinimulan kong camera noon. Tapos yung sa YouTube, libre naman mag-upload, di ba? Yung YouTubers dyan. So lahat dapat tayo nagagawa ng ganyan. Yan. For everyone. At ang reason lang kung bakit po ako nag-join ng Facebook, hindi para gumawa ng umanap ng 5,000 friends. Ngayon, hindi na tuloy ako maka-add. You have 5,000 friends daw. Kundi para mangumbinsi, mag-evangelism. Sabi ko, ano ba yung kalokohan na Facebook na yan? Pero sabi ko, mag-join ako para lang friendship evangelism. Oh, so add lang ako ng add hanggang nakalimang libo na akong friend. Hindi ko na kayo ma-add. Nag-i-email ako dati, nag-mail ako, hindi email ito ng mga DVD. Wala man napabinyagan, kaya tinigilan ko na. Alam niyo ba yung DVD? Pag bumili kayo ng 100, sa ibabaw may plastic, sa ilalim may plastic. So ibig sabihin, pag may dalawa akong plastic, meron ako 100 na pinamigay.
Eh, isang kahon na yung plastic ko. Isang kahon na talaga. Ganyan kalaking kahon. Puno ng plastic ng ibabaw at ng ilalim. Wala man ako na balita ang napabinyagan. Sinubukan ko rin yung email, etc. At ito yung mga ina-upload ko mga lahat ng simba na mapuntahan ko at saka revival at saka worship, nire-record ko sa camera at ina-upload ko. Ayan. Kaya marami akong videos. Pag napunta po kayo sa channel ko, nakalagay 4,000 videos. Oh. Pero 3,000 nun, automatically generated. Prinogram ko yung question, prinogram ko yung answer, pinagsalita ako siya na text-to-speech, ginawa kong video, nilagyan akong picture, tapos in-upload din automatically yung 3,200 na questions and answers galing dun sa readings for the home circle ni AG ng GC na wala ng copyright. Ang sabi po sa Habakuk 2:2, and the Lord answered me and said, write the vision. Oh. Pag may pinakita ang Diyos sa asimbahan, isulat daw sa propeta, isulat. Bakit? Para mabasa ng iba. And make it plain, kailangan malinaw para hindi sila mahirapan basahin. Kaya sabi ng president ng IAS, dapat malinaw ang projection, dapat malinaw ang sound. Kasi sabi sa Habakuk 2:2, make it plain, hindi mahirap basahin. That he may run that readeth it. Pero ngayon mga kapatid, yung nakasulat, nilalagay natin sa vision, ginagawa nating video. Dati yung nakita ng propeta, susulat niya. Ngayon na nakasulat na, ilalagay naman natin sa makikita ng iba. Baliktad na. Pero ang mensahe ay pareho. So bakit mas mahalaga ang audio kaysa video? Kasi ang sabi po sa Bible, faith cometh by hearing. And faith is the essence of things unseen. So mas mahalaga pala talaga ang pandinig kaysa video. So, pag hindi natin malinaw yung video ay yung audio, paano magkaroon ng pananampalataya? Di ba? Kaya kailangan malinaw. Oh, ito naman po. Ito po ang part ng media ministry na kukunti ang tumatalakay dahil ayaw nilang makipag-away. Kaya ito ang tinatalakay ko kasi walang tumatalakay nito. Ilang percent ng media ministry ang music? Marami. Diyan tayo nag-away-away. Lahat tayo kumbinsido na mayroong music na mali. Lahat tayo kumbinsido may music na tama. Ang hindi lang tayo nag-agree, sabi ni Doug Batchelor, kung nasaan yung pagitan ng mali at yung tama. Kung nasaan yung bakod. Saan ba talaga yung bakod? Ako po dati mahilig ako sa rock music, sabi ko dati sa inyo. Pero, so lahat ng ministry, kahit na yung mga ministering maiingay ang music, yung maraming drums at saka magugulo at saka sinutulungan ko sila. Kasi para sa akin, pareho lang yan. Kasi mahilig nga ako sa rock music. Alam nyo, yung music, gift yan ng Panginoon. Pero yung gift, minsan naging idol. Katulad ni Lucifer, siya ang pinakamaling magaling na music sa langit. Kaya lang, pag magaling, mahirap na sawayin. Oo. Kayo mga kapatid, pag akala nyo magaling kayo, baka maging Lucifer. Pag iniisip nyo magaling kayo sa music, mag-ingat kayo. Ganyan nalaglag si Lucifer. Ano pang karakteristik ni Lucifer? Ano daw siya? Good looking. Sino mga good looking dyan? Walang nagtataas ng kamay. Mag-ingat tayo kasi si Lucifer ang pinaka-pugi at pinakamaganda sa langit. Pag iniisip natin, good looking tayo. Mag-ingat tayo. Sinong pinaka matalino? Si Lucifer din. Pag iniisip natin, matalino tayo, talented tayo, good looking tayo, mag-ingat tayo. Baka hindi na tayo masaway. Pag sinabi ng Diyos, ng propeta, ang mga pinipili pa namang propeta ng Diyos, yung mga hindi masyado good looking. Tingnan nyo si Ellen G. White. Pag maganda kayo, pag tiningnan nyo yung picture ni Ellen G. White, baka hindi kayo maniwala. Buti na lang, wala pang masyadong camera noon. Okay. So, yan nangyari kay Lucifer. Anong nangyari sa akin? Tinutulungan ko po lahat ng ministry. Pero, minsan nag-crusade kami dyan sa Tagaytay. Tinulungan ko yung mga African. Kasi naawa ako sa kanila.
ayaw silang pahiramin ng sound system ng 1,000 missionary. Ang pinahiram, guitar speaker, walang tweeter yun, puro lang, ganun lang tunog nun. Sabi ko, hindi gagana yan. So malapit ang lumubog yung araw, ang start nila ay Friday ng gabi. So gusto kong tumulong. So pumunta ako sa SM Dasmariñas. Tinatawagan ko si Michael Caroro. Mac, tinetext ko, pahiram ng sound system. Hindi nagre-reply. Tinatawagan ko, hindi nagre-reply. Malapit ang lumubog araw, alas 5 na. Punta ko sa SM. Binili ko yung pinakamalaking speaker doon. 8,000 lang naman eh. Malaking, malaki. Pero SM yun, mumurahin lahat ng bagay. Tapos yung amplifier na pinakamura, 2.5 yata yun. Tapos karga-karga ko na sa pushcart. Paglabas ko ng supermarket, sa supermarket ko pa binili. Nasa lubong ko si Michael Caroro. Sabi ko, bakit nasa nakabili na tuloy ako? Sabi niya, ipagpatong-patong natin lahat. So, kinuha ko pa rin yung sound system sa bahay nila. Pinagpatong-patong namin. Tapos pag nagpatugtog ako dun sa Tagaytay, rinig nung buong barangay. Kasi nasa gym. Ang lakas hanggang dun. Ako, ang lakas ng tunog nitong mga sound system namin. So, medyo na ano ako, nakabahan ako. Sabi ko, kung mali yung pinapatugtog ko, lahat nung nakakarinig, mamamali din. Buti sana kung ako lang. Okay lang. Pero nakonsensya ako, baka mali yung pinapatugtog ko. So mga kapatid, nanalangin ako. Sabi ko sa Diyos, Lord, ano bang gusto mong gawin sa music ko? Pag nanalangin ka pala ng ganun, tinatanong mo ang Diyos kung Diyos na talaga ang boss mo. Dati kasi ako yung boss eh. Inuutusan ko lang yung Diyos na nanalangin ako sa Kanya ng gagawin. Nung siya na ang tinatanong ko kung anong gagawin ko, pinadala niya si Pastor Ivan Remocal sa aking office ng Linggo. Sabi ni Pastor Ivan, Sir Win, napanood mo na ba yung Ivor Myers? Sabi ko, hindi pa. Lunes, Sir Win, ano, na-download mo na? Sabi ko, hindi pa. Tuesday, Sir Win, ano, alin ang pinaka nagustuhan mo dun sa mga episode na yun? Sabi ko, hindi ko pa nga na-download eh. Wednesday, ano Sir Win, napanood mo ba yung ano na to, itong topic na to? Sabi ko, hindi pa. Thursday, ano nangyari Sir Win? Narinig mo ba yung tungkol sa ganito? Hindi pa. Sabi ko, ang kulit ni Pastor Ivan. Friday, ano Sir? Sige, mamaya, i-download ko na talaga. So, noong Friday ng gabi, pinanood ko lahat yung buong linggong episode at nagbago ang binago ng Diyos ang aking pananaw sa music. Kasi po, si Ivor Myers, musician talaga siya. May $800,000 siya na contract sa Sony BMG. Kasi hindi siya basta-basta nangangarap lang na musician, meron talaga siyang artistic credibility. Pangalawa, siya po ay ordained pastor. So meron siyang theological, at nag-theology siyempre siya. May theological ano siya, credibility siya. Pangatlo po, itim siya. Meron siyang cultural credibility. Hindi niya pwede sabihin, itim ako, wag mong pakialaman ng music ko. Itim siya eh, pero nasa revival siya ng music. Sabi niya, hindi pwede yung ginagawa ko dati. Kasi hip-hop siya dati. Sabi ko, ganun pala. So, simula noon, naintindihan ko na yung mga testimony sa music. Kasi dati, nabasa ko yung kay Bakyoki na book, The Christian and Rock Music. Binasa ko yun from cover to cover, hindi man lang tumalab sa akin. Kasi idol yung music sa akin eh. Pero nung tinanong ko na ang Diyos kung anong gustong ipagawa sa music, naintindihan ko na. So yun po, ngayon, ano na, hindi ko nakaaway yung music major. Mas stricto pa ako sa kanila. Okay, so, ang reference, ito kasing mga nagle-lecture sa music, wala silang, hindi sila marunong mag-research kung ang reference nila kung ano-ano. Ang reference lang na nirespeto ko, Bible and SOP, yun lang. Kung mag-quote ka kung saan-saan, kaya ko rin mag-quote ng kabaliktaran kung saan-saan din galing. Pero pag mag-quote ka sa Bible and sa SOP, hahanap din ako sa Bible and sa SOP. So, pareho natin matatagpuan ang katotohanan. Ito po ang katotohanan tungkol sa music. Maganda ang music. Nakakaligtas. Oh. Next. Nakakatuwa ang music. Di ba? Puro naman pala positive. Akala ko ba magdedebate tayo tungkol sa music. Nakakatulong mag-memorize. Oh, sa AUP yung aming mission and vision, ginawang kanta. Ang dali-daling ma-memorize.
Yung mga matatapang, pag minsan yung mga kaibigan ko nag-aaway, sabi ko, let's sing. Pagkanta namin, pagkatapos namin kumanta, tapos na yung away. It quickens the thought and subdues the rude and uncultivated natures. Ah, pag wala kayong alam sabihin, mabuti, kumanta na lang kayo. At saka po, next ay natutulungan tayong ma-impress ng spiritual truth. O kaya mahilig tayo kumanta sa church. Pag tayo natutukso, maganda rin ang music. At pag tayo'y natatakot, kanta rin tayo. Pag naglakad kayo dyan sa dilim, oh, kanta kayo dyan para mawala yung takot nyo. And sermon din ito, ginagamit ni Moses na sermon. Kaya matagal ako naghanap ng Ten Commandments na song. Meron po ba kayong alam na Ten Commandments na song? Yung sa puff ko. Sa puff ko yung sa mga bata. Gustong gusto ko yun. Muntik na nga ako magpa-compose ng Ten Commandments na song. Nung nag-attend ako ng PAFCO Evangelism, andun pala yung kanta. Kumpleto, ang ganda-ganda. So, nilagay ni Moses yung mga katotohanan sa songs. Sa ayas, merong magaling mag-compose ng song. Hindi ko alam kung nakarating na siya dito. Ang kanta niya, Don't Die Busy. Tapos meron din siyang kanta, bakit daw yung mga tao sa church tulog ng tulog? Meron kanta sa church. Bakit sa church daw, natutulog ang tao pagkatapos ng sermon, nagigising? Bakit daw sa church, cellphone ng cellphone, tapos hindi nagbabasa ng Bible? Kanta yun, kinakanta niya. Kaya nung kinanta niya sa ayas, pati yung mga natutulog, tawa lang ng tawa kasi natatamaan sila. Pero hindi masakit kasi kanta. Okay. Daanin sa kanta ang mga reproof at saka encouragement. Next. Yan. Summary. Far-reaching influence. Attract to the truth. Connecting link. Resist the enemy. Bring heaven's gladness. A weapon against discouragement. Song is one of the most effective means of impressing spiritual truth. Oops! Nandito na po ang issue. Ngunit, meron palang kanta or song na kailangan natin i-avoid. Dahil, ang music lang na katanggap-tanggap sa Diyos ay yung music, paano natin tagalugin yan? Huwag na natin tagalugin. Music is acceptable to God only when the heart is sanctified and made soft and holy by its facilities. Pag lumalambot ang puso natin sa music, yun ang acceptable to God. Pag nagigita yung rebellious dahil sa music, baka galing sa iba yun. Kasi marami daw musicians, hindi naman talaga marunong mag-make melody in their hearts. Their heart is gone after their idols. Maraming kumakanta dahil gusto lang nila kumanta, hindi dahil kumakanta sila sa Diyos. Yan po ang nakasulat. The use, ito po, ang pinakamahirap maintindihan na slide. So please, wake up. The use of musical instruments is not at all objectionable. So, huwag daw kukontrahin ang pag-use ng musical instruments. Pero, bago kayo mag-conclude, we are not to oppose musical instruments in the music on our work. Pero, tingnan natin yung kabaliktaran. Balancein natin to. Pareho ito po, pareho sila tama. Pero, kailangan po ng kunting pagkaintindi. Kasi po, sabi dito sa pangatlong verse, there is nothing more offensive in God's sight than a display of instrumental music when those taking part are not consecrated. Kaya pala hindi tayo dapat nag-hire ng mga musician na hindi Adventist. Kasi hindi naman nila alam yung message. Kaya di ba sa langit, merong new song na ang makakakanta lang ay yung mga na-redeem? Hindi nga alam kantahin ng angels yun. Kasi hindi sila kumakanta, hindi from their heart. Tayo, kakantahin natin yung redeem. Kasi tayo yung sinave sa kasalanan. Galing sa kasalanan. Yung angels, hindi nila alam kantahin yun. So, offensive daw sa Diyos yung mga gumagawa ng music na hindi naman talaga consecrated yung kanilang mga puso. They are not making melody in their hearts to the Lord. Okay. Question. Kailangan ba na napakaganda mo bago ka kumanta? Kailangan ba na eksakto lahat yung nota mo bago ka kumanta?
Kailangan ba na napakaraming musical instrument bago tayo kumanta? By the way, sabi ni Ellen White, yung pinakasintunadong boses, mas maganda pa sa pandinig ng Diyos kaysa lahat ng instrumentong inimbento, ipag-combine. Bakit? Kasi, imbensyon ng Diyos yung boses ng tao. Yung musical instrument, mga kahoy lang yan at saka mga bakal. Yung boses natin, ang pinakagusto ng Diyos, marinig, kahit sintunado. So, hindi naman pala kailangan ng napakabongga. Di ba marami pong nagmi-ministry? Ang daming ginagastos? Ang daming kabunggahan? Ilan ang pabinyag? Hindi nung alam kung ilan. Meron naman nagmi-ministry, walang pera, walang budget. Doon lang nagtutulda sa tabi ng saging. Pero pag nag-baptism, madaming dala. Minsan nagganyan kami. Tinulungan ko yung mga sa Tagaytay. 150,000 ang budget namin. Pagka dalawang linggo, punta kami sa swimming pool ng AUP, meron kaming 21, praise the Lord. Tapos si Kuya June, kasabay siya nag-evangelism sa Puting Kahoy. Wala siyang budget, wala rin siyang venue. So doon siya nagkabit ng trapal sa tabi ng bahay, sa tabi ng daan. Tapos walang upuan, nakatayo yung audience. Kasi pagkagaling ko ng Tagaytay, pag naan ko ng Puting Kahoy, nakikita ko, uy, hindi pa sila tapos. Kasi matagal mag-sermon si Kuya June. Pagkatapos namin mag-baptism, yung galing sa Tagaytay, nandyan na yung mga kasama ni Kuya June. Sa likod pa sila dadaan ng swimming pool. Sabi ko, kayo naman, binibilang ko, 29. Ba't mas marami silang nakakahiya? Kami naka 150,000. Siya, wala siyang budget. Wala nga siyang venue. Kami nag-ano pa sila ng, may mga jeep kami, hakot ng tao at saka gymnasium. May generator pa, may sound system, marami. Tapos, siya, nagsisisigaw lang siya dun sa tabi ng bahay. Pagdating namin sa swimming pool, mas marami pa siyang nahakot. Sabi ko, iba talaga, hindi ito sa pera at saka pabunggahan. May espiritu ng Diyos na tumutulong sa mga humble na tao. Kaya po, hindi naman kailangan pala sa angelic choir yung mga pabunggahan. Kasi unfruitful fig tree daw ito. Oh, kaya hindi naman kailangan, wag natin pagudin ang sarili natin sa mga kabunggahan. Kita na natin to. Men and women will not depend upon the instrumental music, but on the power and grace of God, which will give fullness of joy. Ito ang matigas dito mga kapatid. Ito lang ang pinakamatinding slide na mababasa natin. There is a work to be done in clearing away the rubbish. Ibig sabihin po, meron masamang music sa church. Rubbish. Ano po ba yung Tagalog sa rubbish? Hindi yan yung hindi yung aso. Basura. Iba naman yung rabid. Mas masama yung rabid kasi yung rubbish, hindi yung rubbish. Rubbish. Meron daw kailangan tanggalin na basura sa music natin. Ah. Na pumasok sa church. Ano kaya yun? Paano natin malalaman? Hindi naman tayo mag-agree kung alin yun. Alam ko na, mga kapatid. Hanapin na lang natin kung ano yung music sa langit. Pag hindi yun makalangit, huwag na natin aksaya ng panahon. Sino dito ang nakarinig ng music sa langit? Paano niya narinig? Malay natin, narinig niya. Pero hindi natin sigurado, hindi ko naman siya kilala. Pero meron tayong kilala lahat na sigurado natin yung sinasabi niya. Sino yun? Saan niya narinig yung worship music sa langit? Sa vision and dreams. Actually, sabi ng Easy White Estate Director, minsan daw mahirap masyado yung spiritual burden niya para sa church. Napakahirap kaya mag-rebuke ng mga tao. Di ba? Mga taong hindi mo kilala, susulatan mo, ikaw, nangangalunya ka, ganyan, ganyan, ganyan. Nakaka-stress yun. Napapagod si Ellen G. White na i-stress siya. Pagtulog niya sa gabi, stress na stress siya. Nakakarinig siya ng music na choir. Ang ganda ng tunog. So makakatulog po siya. Pagkagising niya po kinaumagahan,
Sabi niya sa mga anak niya, narinig niyo ba yung music kagabi? Ang ganda-ganda, di ba? Hindi alam ng mga kasama niya sa bahay. Siya lang ata nakarinig ng angelic choir. So, ang logic po nito, kung narinig at nakita ni Ellen White yung heavenly music, at sigurado tayo kay Ellen White na totoong propeta siya, at least may common ground tayo, ano kaya yung music na tinuturo ni Ellen White sa church? Kasi kung narinig niya, actually sinasaway niya yung church. Minsan nasa church si Ellen White. Alam niyo man tayo, minsan tinatamad tayo po kumanta. Hindi natin alam yung lyrics. Sabi ni Ellen White, sandali lang, stop mo na yung pagkanta. Narinig ko po ito sa lecture ni Dr. James Nix sa IAS. Hindi ganyan yung narinig ko sa visions and sa dreams. Yung sa langit, pag kumanta sila, galing sa kanilang puso. Malinaw ang kanilang words, naiintindihan, intelligible. Ulit, try ulit tayo. Linawin niyo yung sinasabi niyo. Huwag masyadong mabagal na parang ano, funeral songs. Ah, yung nung sinabi ni Dr. James Nix, nasabi ni Ellen White, do not sing funeral songs. Natuwa yung mga mahilig sa rock music. Aha, baka ano ito, lively. Tapos nung nilista lahat na yung music ni Ellen White na favorite, in-interview ni James Nix, Dr. James Nix, lahat kamag-anak ni Ellen White na buhay pa. Yung mga kakilala niyang buhay pa. Anong kinakanta niyo? Anong kinakanta niyo? Anong kinakanta niyo? Anong favorite ni Lola mo? Ganto. Kinolekta niya po lahat yung favorite songs ni Ellen G. White, pati yung hymnal na ginawa ni Ellen White and James White. Tapos, yun yung basis ng style. Para sa akin, yung style ng music na tinuturo, gusto ituro ni Ellen White, yun malamang yung heavenly music na narinig niya. Logical po ba? Di ba? May connection? So, ano yung mga kanta? Dalawang oras po namin tinugtog at kinanta lahat yung favorite songs ni Ellen White sa IAS Amphitheater noong presentation ng E.G. White Estate. Kumuha lang si Dr. James Nix ng magaling magpiano, prinoject yung pyesa sa screen at nagkantahan kami. Alam niyo po kung anong kanta? Ayan. Hymns. Yung mga nasa hymnal lang pala. Ang style. Ano bang alam natin dito? Watch ye saints. Ayun. Yun ba yun? Ganyan yung mga kinakanta nila. So nagka-idea po ako, hindi ko na kailangan makipag-debate. Humanap lang tayo ng good, positive example na undebatable. At least sa Adventist Church, lahat tayo maniwala na si Ellen White ay nakakita ng heavenly music. And kung ano lang yung nakita niya, yun lang yung sigurado natin. May alam pa po ka ba kayo dyan na kanta? Hindi nyo makita. Paano nyo kaya ito makikita? Yun. Pwede naman pala. Saan dyan? Ayan. Rock of Ages Club. Okay. Ano pang nandyan? So, may idea na tayo sa style. Wala naman pala dyan yung style ng ano, Hillsong. Huwag niyong gayahin yung Hillsong. May mga singing group na gumagaya sa Gaither at saka sa Faith First. Yung Faith First saka Gaither naman, ginagaya naman yung Hillsong. So, para sigurado po tayo, dito na tayo sa sigurado. Ano pa yung nandito? So, kung gusto niyo po makuha itong book ng favorite songs ni Ellen White, i-order nyo sa Review and Herald. Ang author niyan ay si Dr. James Nix. Ano pang nandito? Okay, okay. Pero nag-gets po yung idea, no? Ngayon, wala na tayong debate sa music. Kasi, yan pa. Yan. May alam ba kayo dyan? Hindi naman natin sinasabing yan lang ang kakantahin natin. Kasi sabi sa Bible, a new song. Pero at least yung style, di ba? Meron tayong idea. Okay.
What's going on? Next. Ayan pa. So, i-google niyo po sa internet, Songs of Zion, yun yung pangalan ng book, or ang isa pang title ng book ay Early Advent Singing. Saan yung title? Early Advent Singing. Ayan. Early Advent Singing by Dr. James Nix. He is the E.G. White Estate Director. And it's a collection of 52 early Adventist hymns with stories. Oh, may stories pala yan. Ayan. So, yan po ang nakita kong paraan kung paano ayusin ang music ng church na hindi na kailangan makipagdebate at saka nakasulat talaga at saka official ang mga references. So, tapos na po tayo sa music. Ngayon po, maraming gagamitin ang pangangaral ng Diyos. Yung mga cellphone nyo, ayan no, nakalagay, those who are near and those who are far. Sino po ang mahilig mag-Bible study dito? Ilan ang mababible study nyo sa isang araw? Maximum. 5. Yan din ang sabi ni Kuya Jun. Sabi ko, Kuya Jun, ilan mababible study mo sa isang araw? Sabi niya, yung 5, marami na yun. Sabi ko, yung, alam mo ba, Kuya Jun, yung video mo po na nirecord ko, ang isang video mo, 20 ang viewer isang araw. Eh kung 60 yung na-record mo, sabihin na lang natin 10, di 600 yung nanood sa kanya sa isang araw. In effect, 600 yung Bible study niya sa isang araw. Habang siya ay nagluluto, naglilaba, nagtatricycle at natutulog. Nagba-Bible study pa rin siya sa YouTube. Tuloy-tuloy. Kaya po, napakalaki ng opportunity natin. Kahit wag kayong matakot kung ang Tagalog nyo ay parang Bisaya. Kung ang English nyo ay matigas. Sige lang. May makikinig pa rin sa inyo yung ganun din yung salita. Si Kuya Jun po, eh, kaibigan ko, kinakantsawan ko po minsan. Kasi imbis na sasabihin niya faith, ang marinig ko, fit. Sabi niya sa akin, sir, pag may mali ako, i-correct mo na lang ha. Naisip-isip ko, lahat yata mali. Masyado maraming itatama. Wag ko na lang pakialaman. Mag-enjoy na lang ako. Basta naiintindihan yung mensahe, bahala na. Sabi ni Kuya Jun, hindi ako marunong mag-English masyado, Sir Win. Sabi ko, sige lang, ang makinig sa'yo, yung ganun din yung English. At marami pong nakikinig. Sige lang. Sabi ko, mabuti na lang po. Kasi, ang makinig sa tricycle driver, ang makikinig, tricycle driver din. Kung computer people kayo, yung computer nyo na illustration, yung computer din na tao ang makinig. Kaya lahat tayo may katungkulan na abutin yung mga taong nasa field natin. Kasi tungkol kay Jesus Christ, ang mga illustration niya tungkol sa farm, tungkol sa wheat, tungkol sa flour. Kasi kausap niya yung nagluluto, kausap niya yung farmer, kausap niya yung fisherman, I'll make you fishers of men. Tayo rin, pwede rin natin gamitin yung computer, yung engineering, yung accounting, oh, sa langit, nakasulat lahat ng accounts. Oh, ganun ba? Sa millennium, mag-audit tayo 1,000 years. Oh, di ba? Ano pa bang mga course nyo dito? Teacher, ang buhay ay parang examination. Open notes lang nga. Pwede ka mag-google. Oh. Lahat ng pagsubok sa buhay, parang quiz lang yan. Okay. Judgment Day ang final exam. Oh. Lahat ano, sir? Lahat lawyer? Oh, sa millennium, lahat tayo lawyer. Oh, dito sa mga abogado naman. Kasi lahat tayo nagre-research. Yan po, maraming gagamitin ng Panginoon. Kahit hindi nakatapos ng theology. Si Kuya Jun, hindi nakatapos ng theology yun. Actually, mas madali pang tulungan yung mga hindi nakatapos. Kasi humble sila. Yung mga nakatapos, hindi mo na ma-reach. Pero iba naman ang, may iba rin silang ginagawa. Hindi ko sinasabing wag na kayo magtapos sa AUP ha. Sabi sa Bible, study to show thyself approved. Okay, nabawi. Devices to teach, not to entertain. Kailangan po ba ay napakaganda ng ating video na nakakatuwa?
Hindi naman pala kailangan. Kaya pala si Doug Batchelor, hindi naman siya bombastic na preacher. Pero ang daming nanonood sa kanya na nagpapabinyag. Kung saan-saan, sino-sinong, pag pumunta siya dito, kung saan, nung baptism niya, napakaraming sumulpot. Mga artista pa yung iba. Sino kayo? Nanonood kami dyan. Magpapabinyag na rin kami. Oh. Hindi naman siya bombastic at saka dynamic na preacher. Mag-i-explain lang siya ng ganito. Magbabasa siya ng verse. Question and answer. Ang tahitahimik niya naman mag-preach. Yun pala po, hindi naman pala entertainment yung ginagawa natin dapat. Kailangan, hindi naman pa kailangan entertainment. Teaching. Kasi yun nga naman ang Great Commission. Go ye therefore, teach, baptize, and teach all things. Kaya po gusto kong i-advertise lagi yung Amazing Facts. Kasi sila yung ministry na laging hindi sila pumapayag mangaral kung hindi sila makakapangaral ng 29 na topics. Pag dalawang linggo lang ibibigay nyo sa kanila pangaral, hindi sila papayag. Nag-puff ko pa ba? Hindi. Sila lang. Si Mark. So, kaya gustong-gusto ko silang tulungan kasi tinutupad nila yung last all things, at least yung 28 fundamental beliefs, plus one pa, yung mga pananamit at saka kung ano-ano, tinuturo pa nila. Hindi sila pumapayag na some things only. Kaya maraming half-ventist. O, di ba? May mga Adventist na hindi pa alam kung anong ginagawa nila. Ayan po. Huwag din masyadong mahal. Kaya po, ayaw ko nang bumili nitong camera na mahal na ito. Kasi nakahanap ako ng camera na mura. Kasi ang sabi po dito, but when the worker makes his labors so expensive that others are... Sa sobrang mahal ng camera binili nyo, wala na kayong pang-gasolina. Wala na kayong pangbili ng mic. So, wag naman yung napakamahal para kukunti na ang gagawin lahat na napunta sa camera yung pinangbili. He is not working in harmony with God's plan. Kaya po, hindi ako naniniwala. Mas naniniwala ako sa mga tao na gumagasto ng sarili nilang pera. Kasi, pinaghirapan nila yun. Kaysa ginagasto mo lang yung pera ng church, butuhan lang yan eh. Pero pag yung sarili mong pera, mas kumbinsido ako na seryoso siya. Kaya ganun din yung gusto kong tulungan. Yung sa Nagaview, yung kaibigan ko doon, nabalitaan ko po, inubos niya yung pera niya sa ilaw ng church at saka sa sound system ng church. Actually, inubos niya yung 25,000 niya sa ilaw. Pangarap kong ayusin yung ilaw doon, naunahan niya ako. Tapos nagtanong siya sa akin, sir, ano bang magandang audio mixer? Sabi ko yung digital, para hindi kumukurok-kurok. Alam niyo yung kurok-kurok pag iniukit niyo, kuk! Mga ganun, nakakatakot galawin. Kasi pag iniukit nyo, gumagaralgal. Bakit gumagaralgal? Kasi yung alikabok, yung carbon na slider, nakalawang na, ganun. So, pag gumulong yung ano, gumagano talaga. Kasi, ganun talaga. Dahil sa kasalanan, lahat ng bagay nasisira. Pero yung digital mixer, walang hawakan. Sa cellphone nyo i-adjust o kaya sa computer. So, walang masisira na physical things dun. Binili rin niya. Naniwala sa advice ko. Sabi ko, seryoso ito. Tapos, pinagkaloob ng Panginoon na makakita ako ng video switcher, yung Atem TVS, na 25,000 lang. Di ba ang bili natin dyan, $1,000? 25 lang, kalahating price. Sabi ko sa boss ko, Sir Jing, may ano dun sa Manila? Sa Makati, 25,000 lang. Sabi niya, bilhin mo na. Sabi ko, anong gagawin natin dito? Ipahiram natin sa Nagaview. Kasi doon naman tayo galing. Kasi yung tao doon, seryoso. Inubos niya yung pera sa ilaw, tsaka sa sounds. Tsaka sumusunod sa atin. Yung advice ko, sabi ko kasi, ang komplikado kasi ng digital mixer. Sabi ko, kung maintindihan niyo yung digital mixer, maintindihan niyo rin lahat sa video. Sobrang komplikado nun. So pinahiram namin doon yung mixer. Kaya nakaka-produce na rin sila doon. Yung mga high school, ang gugulo ng high school mag-camera. Pero sige lang. At least, ang aga-aga nila sa church. Kahit na minsan kung saan-saan nakatutok yung ano. Minsan, nagiging gumaganon bigla. Pero, lahat naman nagsisimula somewhere. Kaya mga mura na lang ang binibili kong camera ngayon.
Tapos pinapahiram ko sa mga taong gustong gumamit. Yung mga mahilig makinig. Oh, kaya maraming nakikinig dito eh. Gustong humiram ng camera eh. Naggawa po kami ng poster sa YouTube, sa Facebook. Media seminar. Ang daming gusto mag-attend. Tapos pinost ko, nirepost ko, pinatang ko yung title. Yung gusto manghiram ng gamit, mag-attend. Ang dami nag-message sa akin. Gusto na nila lahat magpa-media seminar. Siguro gusto manghiram ng gamit. So, mabuti naman at gusto nila mag-media ministry. Kahit yung marurunong na at magagaling, gusto magpa-seminar pa. Okay. Kasi napakaganda po ng fellowship pag lahat kayo gumagawa sa gawain. Hindi naman pala kailangan po ng theatrical performance. Kailangan ba ng napakaganda ng ating drama? Hindi naman pala kailangan ganun. Actually, konti lang yung nakukuha nung ganun. But nagpapakahirap pa tayo. It is not a theatrical performance that glorifies God, but the presentation of the truth in the love of Christ. Wow! Sabihin lang natin yung katotohanan na may pag-ibig. Hindi na kailangan magpakahirap ng mga drama natin. Paano natin masusukat ang success, mga kapatid? Pag may isang natira, dapat pala may matira sa mga napabinyagan. Hindi lang isang nabinyagan, dapat may matira. Ibig sabihin, hindi nag-backslide. Huwag tayo ma-discourage pag kukunti lang ang view. Nung nag-start ako ng media ministry sa YouTube, zero views. Pagka 4 years ko ng zero views, saka nagkaroon ng mga view. Kasi wala naman ako na-upload eh. Kunti-kunti. Be not discouraged with small returns. Ayan. United steady effort produces good results. Yung iba, ay wala naman kaming view. Tama na yun. Pero yung PIC, ilang taon kaming 5 views lang. Ngayon, 5,000 na lang. Oh. Pag graduation, 55,000. Pag graduation. Pag normal na Sabbath, 5 to 7,000 after one day. Pero yung mga live views, mga 50 to 150. Tapos, nilalive pa ng Hope Channel sa buong Southeast Asia. Pag minsan, pag wala silang ibang mas priority na event. Right methods produce a soul harvest. So, magminsan walang nabibinyagan, siguro may kailangan tayong ayusin. Ito ang pinakamahalaga, mga kapatid. Kasi lahat ng tao pwede mag-media ministry, pero ang kinakatakutan ko ay maging mayabang. Kaya minsan, dun sa isa kong tinutulungan ng media ministry, yumabang na sila. Ako na lang, sabi ko, parang yumayabang na ito makasama ko. Nilagay ba naman sa poster, the most in demand, TV program. Sabi ko, grabing kayabangan na ito. Nananalangin ako na huwag kaming matuluyan yumabang. Kaya lang, yumabang na rin ako. Kaya nagkagulo kami. Para hindi kami matuluyan yumabang. Success fades with self-praise. Ayan. Ito pang isang kwento, mga kapatid. Si Kuya Jun, marami siyang viewers sa YouTube. Pinagmalaki ko sa International Students Scholars Conference. Mga pastor yun at mga PhD na theology sa buong Southeast Asia na Adventist. Sabi ko, maraming view. There are plenty of views. Everybody should do this. Like this, like this. Pagkatapos kong mag-present, tiningnan ko yung YouTube channel ko. Bumaba yung view. Isang linggong bumaba yung view. Sabi ko, bumaba yung view natin ah. Sabi ko kay Jun, parang bumaba yung view natin. Sabi niya, oo nga sir. Parang nung pagkatapos mo mag-present, bumaba yung view. Sabi ko, oo nga, magsisi na tayo. So nagsisi kami sa aming kayabangan. Tumaas ulit yung view. Ah, saan galing yung view? Minomonitor pala ng Diyos yung kayabangan namin. Hindi naman mamonitor ng YouTube yung kayabangan namin. Pero minomonitor ng Diyos yung kayabangan namin. Nung yumabang kami kasi marami kaming view, bumaba yung aming view. Nung magsisi na kami, tumaas ulit. Ibig sabihin, ang nag-i-inspire sa mga tao mag-view nung video natin ay ang Holy Spirit. Tama ba yung aking pagkaintindi? Pag mayabang tayo, hindi niyang Holy Spirit kinukumbinsi yung mga tao na i-click yung video. Bahala kayo dyan. Mayabang kayo. So, God
to receive the glory for success. Ang isa ko pang pong magandang attitude na natutunan kay Kuya Johnson, Amikan, alam niyo sila ay ang tagal-tagal na nila sa radio at sa TV. Pag sila magsistart ng kanilang presentation, ang panalangin nila ay ganito. Panginoon, tulungan niyo po kami, wala kaming kakayahan sa aming sarili, kundi umaasa kami sa katalinuhan na ibibigay ninyo. Sabi ko, ha? 13 years na kayo sa radio? 3 years na kayo sa TV? Wala pa kayong kakayahan sa inyong sarili? At umaasa pa ka rin kayo sa Diyos? Pero yun yung attitude nila. Kaya kahit sumasagot sila sa tanong, minsan yung mga hindi pa nila naisip na sagot, yun ang naisagot nila. Kaya minsan pinapanood nila yung sarili nilang video, ang ganda ng sagot ko dyan ah. Kahit si Cesar Montano, sabi niya sa amin, 5 lang pala kayo dyan. Kami pag nagpa-production kami, daan-daan kami. Kayo 5 lang. 2 kayo sa harap ng camera, sa likod, 3. Tapos sabi ni Cesar Montano, yung Holy Spirit kasi yun, tumutulong sa inyo. Oo, nag-iisip din yung tao, no? Naisip din niya ang... So, napakahalaga po ng... Actually, ang Holy Spirit talaga ang pagpapaandar sa media ministry, sa aking observation. Lalong-lalo na pag ang topic sa discussion ay Holy Spirit, talagang nararamdaman namin na nandun yung Holy Spirit sa set. Napakasaya. Pero pag nag-self-praise na tayo, ah, ang galing-galing namin, ang dami namin view, kumukunti yung view. Success fades with self-praise. And full credit to associate workers. Meron sila Kuya Johnson ginawang isang episode. Nilagay nila lahat ng picture ko dun. Ito yung taong tumutulong namin, hindi kami makaka-proceed kung wala itong tao. Akala mo naman kung sino ako, yun pala. Naglagay lang ako ng mic. Ang isa pa pong reason kung bakit nakakatagal ako sa media ministry ay yung Bible talaga. Gusto ko talagang pakinggan. Kasi ang hirap kaya. Ikaw ang bibili ng gamit. Pera mo. Isasakay mo sa sakyan. Krudo mo. Maaga ka sa church. Gigising ka alas 5. Set up kayo isang oras sa audio, isang oras sa video. Buong service, attention kayo. Kasi, ano, dapat attend. Ang tawag dyan? Alert kayo. Susundan nyo. Monitor audio, monitor ng video. Check lahat. Ang daming pwede maging mali, error. Tapos, kayo rin ang last. Ligpit pa. Drive pa kayo, magdamag. Pauwi. Kung hindi lang ako nag-enjoy sa salita ng Diyos, hindi ka mahirapan. Pero sabi ko nga sa kanila, kahit ako magbabayad, nagbabayad ako ng entrance sa theological forum para lang makinig ng Bible. Pero ito, libre. Libre. Di punta ako ng punta. Kaya gusto kong i-record lahat yung mga nangangaral. Kaya lang po, hindi ko na ma-record lahat mga kapatid. Kasi ang daming nangangaral, sabay-sabay. Nabagal naman ako mag-drive. Hindi ko makarating. Matraffic pa. So ang ginagawa ko ngayon mga kapatid, nagtuturo ako mag-camera. Yung mga mahilig mag-camera, pinapahiram ko ng camera. Tapos sabi, upload nyo na. Para yung mga hindi ko mapuntahan, napapanood ko pa rin. Oh. Di, kaya lang, wala na rin akong panahon manood. At least nanonood yung iba. Kaya po ang ating Panginoon nahihirapan sa atin minsan dahil sa ating kayabangan. But their hearts are not humble. Ang dami sanang pwedeng gawin ng Panginoon. Gagamitin tayo, ngunit tayo ay mayabang. Pag binigyan naman tayo ng success, baka tayo yumabang. Nangyari rin yan kay Pablo, di ba po? Sa 2 Corinthians 2:12, sabi ni Pablo, tanggalin niyo po yung tinik sa aking laman para mas maging effective ako sa ministry. Sabi ng Diyos, my grace is sufficient for thee. Ang aking pagkaintindi po, masaya ka na, matuwa ka na maliligtas ka. Huwag ka nang manalangin na umaluan ang iyong buhay, ang physical na katawan mo. Kasi, because of the multitude of revelations, baka yumabang ka pag tinanggal ko yung problema mo sa buhay. O, kaya kung mayroon tayo mga physical na problem na hindi natin masolve, baka pag tinanggal yan ng Panginoon, eh magiging tayong Lucifer. O, di ba? Kaya sige lang, si Pablo nga, may problema, pero ginagamit ng Diyos. Should the work
So the Lord worked in them. They would be filled. They would be lifted up, filled with self-esteem, and would demerit their brethren. Bakit kulang tayo sa success? Kasi tayo ay mayabang. Alam ko yan. Alam namin yan. Pinag-aralan namin yan. Kaya hindi ginagamit ng Diyos yung mga professional minsan. Kasi maraming silang alam. Kami na hindi marunong, wala kaming alam. Kaya hindi namin alam kung paano talaga gagawin. Kaya talagang hindi namin masasabi na hindi kami gumawa niyan. Kasi malay ba namin? May be found no reason. So, yan po. Huwag tayo mayabang kahit na pinibigyan tayo ng opportunity ng Diyos na tumulong sa gawain. Yan po. Those who realize their weakness and feel their dependence on Him, yun yung tinutulungan ng Diyos. Ayan. Kaya wala talaga tayong kakayahan sa ating sarili. Actually, pag in-observe ko po yung minimum,